Lucy. Yes, ikaw. Hello po. Thank you for being here. So, ayan. Kumusta naman po kayong lahat? So, ngayon po ay good afternoon kasi naisipan kong mag-film ngayon habang walang maingay po sa aking mga neighborhood, walang nagrantahan, walang mga batang naglalaro. So, mayroon akong time ngayon na mag-vlog. So, for now, if you are interested, then please join with me and happy watching! So, ayan mga kamayer, meron tayong another vlog for today. So, last time, di ba, na-introduce ko sa inyo yung aking little business something na kaka-start ko pa lang, which is yung Meyer Desire Oil-Based Matte Lip Tint and yung isang Meyer Desire na multi-use tint. So, for today, I decided na i-share sa inyo na mag-swatch ako ng dalawang shades doon sa multi-use tint. So, dalawa muna ha, kasi yung dalawa, next time naman, kasi medyo matagal siyang burahin. So, mas maganda na nakikita ninyo yung kulay. Kasi kapag nagpatong-patong na, like, kung lahat ito iswatch ko, tapos nagpatong-patong na yung mga kulay, hindi na masyadong maiintindihan kung ano ba talaga ang kulay nung variant na gusto kong ipakita sa inyo. So, dalawa muna, and then yung the rest, next time, and then pag naubos ko yung multi-use na tint na iswatch, na ipakita sa inyo, yung oil base naman. So, yeah, sa mga mahilig dyan na mag-lip tint, mga students, mga teens, and sa mga kahit may edad na, katulad ko, may edad na mahilig mag-lip tint. So, maybe magustuhan mo, or maybe gusto mong i-try, wala namang masama. And, mabibili po siya sa MC Shop, sa Lazada, and sa Meyer Desire sa Shopee. So, mura lang po siya. Makikita nyo doon yung price. So, anyway, ito yung 4 variants ng aking Meyer Desire na lip, multi-use tint. Multi-use kasi pwede po siya dito sa eyeshadow, pwede sa cheeks, and pwede sa lips. So, yeah, multi-use tint. So, ito po ay 4 variants. So, pipili ako dito ng dalawa kung alin yung lucky para isuswatch ko ngayon. So, my favorite is Novel. Ayan, Novel. And then, ito-try natin itong isang pula na medyo dark. Ito-try ko si Vaccine. Ayan. Tapos, itong si Quarantine and si Isolate next time naman na vlog ko. So, si Vaccine and si Novel yung ito-try natin ngayon. So, ipakita ko sa inyo. Nilagyan ko siya ng tape para ma-understood ko na siya ay tester. Kasi kapag inaalo ko to sa mga kapitbahay ko o yung mga kaibigan ko, syempre hindi ka pwedeng magtinda nung wala kang tester. So, tester ng tester, nagkasabit-sabit na yung mga kulay. Eh, ang hirap burahin kasi ano po ito, kumbaga parang matte na hawakan. Ayan. So, yun. So, ayan, let's start the swatch of Meyer Desire Multi-Use Tint. So, yan. Ayan, kita niyo, ito pala yung tinitinda ko rin na nag-promote. Hindi naman, pinakita ko lang sa inyo, ito yung aking scrunchie na isa sa mga tinitinda ko. So soon, meron na rin siyang label ng aking brand tag. But for now, ito wala pa siyang brand tag. So soon, yung mga darating na bago. So, ito yung ginagamit kong pangtali ng aking logo. So, yan. Ayan tayo. Tapos meron akong maliit na salamin. Ngayon, ayan. Kain ko yung tissue. So, una nating ita-try si Novel. Tissue. Ayan, si Novel. Ganda yung lightening ko ngayon dito. Tanggalin ko muna. Kasi tanghaling tapat. Alauna ba naman? So, ayan po si Novel. Ayan, brown. Ayan. Ayan siya. Ang bango po niya, kasi vanilla scent po ito. So, pwede mo siyang i-shake kapag bago mo gamitin. And ito po ay 5 ml. So, ngayon, papakita ko mo sa inyo. Ayan po yung shades ni Novel. Ayan siya. So, kapatid ko
Oh, lumaan. So, ayan siya. Diba? Ano masasabi nyo? Ayan po. Ayan po si Novel. So, try natin. Kunti lang. Kasi a little bit goes a long way. So, diba? Sa lips! Ayan. Kunti lang yung lagay. Ayan. Hello! So, ayan po si Novel. Suot ko po siya. Ayan. So, lightweight lang po siya, blendable. So, lightweight lang po siya and blendable. The purpose kung bakit matagal po siya mag-set para po siya ay ma-blend. Kasi, kapag naglagay ka dito at hindi siya blendable, so mahirap siya ipahid. So, kailangan medyo matagal mag-set para may time ka na mag-blend. O, diba? Yun ang purpose niya. Tsaka lightweight lang siya, parang wala kang nilagay. And, kapag natuyo siya, matte din po siya. Pero hindi siya yung super matte na parang ang hirap tanggalin at hindi na matatanggal, lalo kapag uminom ka ng tubig. Kumbaga, it's perfect for a day, for work, or yung pang daily routine mo. Na kapag kumain ka, medyo natatanggal, pero kumbaga, may iwan pa rin siyang konting stain at pwede mo na lang siyang dagdagan. So, yun po. So, ano naman siya? So, ayan, nag-transfer naman siya ng konti. So, yun. Ngayon, try natin maglagay ng konti sa aking cheeks. Kunti lang. Kunti lang, napadami na. Tapos dito. Dapat fingertips lang. Tama natin siya. Ano yung tsura ko? Ayan. Napadami yata yung lagay ko. Pwede siyang gamitan mo na, ano? Basta konti lang yung lagay kasi ano siya talaga. Masyadong pigmented. Oh, diba? O diba? Hindi siya masyadong makulay, hindi siya orange. Tapos dito naman try natin. Tapos napadami talaga yung lagay ko. Mas maganda kung gagamit ka ng pang-blendable na parang sponge. So, ayan. So, ayan, pansin nyo ba, mga sisikitan nyo ba na may kulay, konting kulay na yung aking face lock? So, konti lang siya. So, it's up to you kung anong gusto mo. Kung makapal or konti lang. So, ayan siya. Novel! Basta konti lang. Ayan. Konti lang. So, ayan. Ngayon, dry na siya. O diba, meron pa rin. Kahit binasa ko na siya ng laway ko, meron pa rin. Ngayon, ayan. May konti pa rin siyang, normal yan sa mga tint. O diba? Nakita nyo na po yung multi-use tint na Novel. So, ngayon, it's time to try to swatch the vaccine. Rasmus, huwag ka maingay! Nag-vlog ang mami! So, try natin babalin ito muna. So, I'm using the Celotex Acne Lotion Oil Control and Bulak. Try natin. Hindi siya ganun kadaling matanggal. Yan, tanggalin mo. Ayan, meron siya. Rasmus, nakikita ko yung buntot mo. Na-update na yung mukha ko gawa ng yung Derma stock na ginagamit ko. Na-update siya. Ayan. Dahan-dahan lang. Natanggal naman siya. Basta push lang talaga yung pagpahid mo para matanggal. Ngayon, kung ano ko naman. Ayan, dumikit siya sa tissue.
ayan, wala na. Wala na. Oh, ayan, wala na. So, ngayon, ayan. So, time to try naman yung second one. Ayan. So, wala na. Wala na. So, ngayon, let's try na po itong vaccine na sinasabi ko sa inyong isa na ito-try natin ngayon is watch dito and dito and dito. So, yeah. Let's start it. Ayan. Wala na siya. Wala na, wala na. So, shake mo na siya. Kapatid! Yung kapatid ko sa kabilang ano. So, ito naman, ito po yung ano niya. Ayan. Ayan po siya. So, ano siya? Dark. Na may pagka-red, pink, orangey. So, ayan po yung kulay ng vaccine natin. Ito yung ano natin, COVID-inspired na lip tint. So, i-try natin yun. Dito. Ayan. O, diba? Compare nyo naman. O. Pili na kayo mga sisi. Ano ang bet mo kulay? Itong novel o yung vaccine? So, ayan si vaccine. Nakaka-sexy. Ito symbol lang si novel. Para sa mga hindi mahilig, sa mga dark at sobrang matingkad na kulay. So, ngayon, let's try on my lip. Kunti lang lagay kasi masyadong pigmented. Mas malo ako. Ayan. So, hindi pa siya dry. So, it's up to you kung anong gusto mo. Ayan siya. Sabi niyo yung lagay ko. Basta yun ang kulay po niya. Hindi ako marunong maglagay ng may pagka-heart shape na lipstick sa muso. Hindi ako marunong. Pero ayan po siya. So, ayan po si vaccine. Ganyan po siya katingkad. Ngayon, hindi pa siya nag-dry kasi medyo matagal na siya mag-dry kasi blendable siya. So, try natin dito sa aking cheeks. Ano, madami na yata ilagay ko. So, mas maganda kung may ano ka. Pwede naman yung ganito pero medyo ano siya. Ayan. Perfect ito pang blush on kasi medyo matingkad. Konting lagay lang talaga please kasi masyadong matingkad. Oh, di ba? Pinkish masyado. Ayan. Tapos kuha lang tayo ng konti. Para dito. So, kanya-kanya tayong way kung paano tayo mapapadali. Basta ako ganito na yung lagay ko kasi hindi ako marunong mag-makeup. Ayan, yun na yun. O, diba? So, ayan. Same lang ng amoy. Ito ay, ano din. Sa variants lang sila nagkaiba. So, pakita ko sa inyo. Ito si novel, ito si vaccine. O, diba? Ayan siya. Tapos, close ko muna. So, ayan. Ano po masasabi niyo mga sisi? Ano po ang bet mo? Bet mo ba yung vaccine na nakikita mo sa face na ko ngayon? Compare sa kanina? So, ayan siya. Napakita na ako. So, ganyan po siya. Ayan. So, depende naman po yun sa paglagay ninyo kung gusto niyo makapal or hindi. So, ayan. Yung sa muso ko, pa-dry na siya. Ayan. Kundi lang yung ano na. Tapos, perfect talaga siya pang dito kasi ano siya, rosy cheeks. Basta konti lang lagay kasi talagang pigmented po talaga siya. So, yung isang nito mo, baka abutin na ng 3 months or 4 months. Kung matipid ka naman gumamit, kung hindi ka naman araw-araw
medyo napakapal nga po yung paglagay ko dito sa blush on ko, napakapal. So, para naman ma-lessen yan, pwede ka naman maglagay ng powder para mag-lighten siya. So, yun. Ayan siya. Tapos, pwede mo siyang i-blend. Kunwari, kung gusto mong mag-experiment, maglagay ka ng konting lighter ng Novel, tapos maglagay ka ng konting vaccine. So, ang kakalabasan niya, medyo maganda rin ang pagka-blend niya. Try natin. Maglagay tayo ng konti. Tapos, next time ko makita sa inyo yung dalawang variant. Ito muna. Kasi ang hirap niya burahin. Hindi siya ganun kadali. Hasakit ang usok mo. Pag pinilit mo siya ipos. So, maglagay na lang po kayo ng lip balm or petroleum jelly or kung ano yung ginagamit mong pang lip gloss, pang lip balm. So, ayan ang kinalabasan ng pinag-blend ko na Novel. And ito, sobrang dark, diba? Ito, light lang siya. Ito, super dark. Ito yung pure na vaccine. At ito na yung nag-mix na Novel and vaccine. So, ayan yung kulay niya. Parang siyang light na. Hindi siya super tingkat kasi may brown ito. Diba? Magpatapos siya ng ilong. So, yun lang po yung vlog natin ngayon. Sana nagustuhan ninyo at kung mayroon ka pong katanungan, please don't forget to comment down below and hasagutin ko po ang iyong mga katanungan. So, available po ang lip tint na ito sa aking Lazada, MC Shop, and nandun po yung mga presyo niya at yung mga iba ko pang anik-anik na Manila. So, sana po, ayun, nagustuhan ninyo yung swatch ko. And thank you for watching everyone and see you on my next vlog. So let me know mga pretty ladies out there kung ano ang masasabi nyo sa aking Mardisar Multi-Use Tint, kung gusto mo ba or hindi. So once again, hindi tayo lahat pare-parehas ng type sa buhay or type sa mga lip tints at iba-iba ang mga skin natin. So kapag naglagay tayo ng iba't ibang mga lip tint or lipstick, depends yun sa reaction ng skin type natin. Kung acidic tayo or not. Kasi diba yung iba may mga crack na lips or yung iba naman maganda kapag nilagay. So it depends. So thank you everyone for watching.